Hello everyone! Kung bago pa lang kayo dito sa ating channel, mag-subscribe na kayo at i-hit ang notification bell para lagi kayong updated sa mga balitang napapanahon. Welcome po sa Durs TV! Andito na naman ako para maghatid ng makabuluhang balita tungkol sa Itbulaga sa TBJ at sa mga kalaban nito at isa na nga sa ating pag-uusapan ay tungkol po sa isang insidente sa programa ng GMA na kung saan ay hindi po nakalampas sa marami kahit na binura na po huli at hagi pa din sa kamera ang ginawang violation nang isang show ng GMA Network at malinaw po na ito ay automatic na warning or violation sa MTRCB. Kung inyong matatandaan na talakay natin kanina sa nauna nating update na may dalawang show pa po ang GMA na marami na din ang reklamo ayon sa MTRCB. Tapos ngayon, Meron na namang isa pang show ang GMA na lumabag sa rules and regulations ng MTRCB. So mamaya tatalakayin natin ang tungkol dito, okay? At bukod pa nga dyan, atin ding pag-uusapan ang dalawang big time negosyante na may matinding plano sa Itbulaga tatalakayin natin yan lahat. Pero bago po natin pag-usapan yan, ipapakita ko lang sa inyo itong ratings na mga noon time show for January 30, 2024. Yung pinakita ko po sa inyong ratings kanina ay for January 29 yon. Ngayon naman ay for January 30 na kung saan ay dapa na po talaga ang tahan ng pinakamasaya. Sumadsad so na naman sa dos ang ratings nila. So ang nangunguna po for January 30, 2024 ay walang iba kundi po ang Itbulaga na merong 4.3%. At ang pumangalwa ay walang iba kundi ang It Showtime na merong 3.9%. And syempre walang pagbabago ang pangatlo tahan ng pinakamasaya na merong 2.9%. So still nangunguna pa din ang ating pangmalakas ang Itbulaga na noon time show habang sad-sad na sa dos ang tape ink. So kung inyong titingnan ang ratings ng tape ngayon, ano ang naiisip po ninyo? Ako ang naiisip ko, isa lang, ito ang resulta ng pakikipagbangayan at agawan nila ng trademark na itbulaga. Masyado nilang pinuno yung taong bayan. Instead na magustuhan sila ay mas lalo nilang ginalit ang mga ito sa pagpupumilit nila na sa kanila po ang itbulaga. Kaya apektado na lahat, pati yung ibang show ng GMA, nahatak na din ang tape pababa, katulad po ng TikTok lock. Samantalang pag-usapan naman natin ang tungkol po sa dalawang big time na negosyante na magsasani sa soon. May idea po ba kayo kung sino sino mga negosyante yan na malaking tulong sa Itbulaga dahil ang mangyayari hindi lang sa TV5 mapapanood ang Itbulaga. So araw-araw na din itong mapapanood sa ibang channel. Kaya kung hindi kuha ang Channel 5 sa isang lugar, malamang kuha yon ng isang channel na kung saan ay mapapanood ang Itbulaga araw-araw, no? Ah, uh, wala ang kawala ang itbulaga, no? Parang lumakas lalo yung pwersa po nila. And ayon nga po dito, sa inilabas ng PEP, basahin po natin. So, ayon po sa headline ng PEP, dalawang big-time negosyante magsasanib pwersa sa pagbabalik ng RPN-9. So, hindi na po natin babasahin yung pinakang uh, kabuuhan ito. Ang kukunin ko lang po sa article na to ay yung pinakang importante, okay? So, ayon dito, Isang source na nakausap ng cabinet files ang nagsabing malaki ang posibilidad na ibalik sa dating pangalan na RPNI ng CNN Philippines dahil sa mga nakaambang pagbabago. Ibinalita ng source na di umano dalawang negosyanteng pinuno ng malalaking kumpanya ang magsasanib pwersa sa pagubalik ng RPN9. Kamakailan ay inanunsyo ni na Tito Soto, Big Soto and Joey na mapapanood na rin ang kanilang noontime program na itbulaga sa CNN Philippines na dating ang RPN9. So stop na tayo hanggang doon lang yung binasa ko kasi masyado nang hahaba. Importante lang yung kinuha natin, ano? So narinig po ninyo na at uh, napakaliwanag na may dalawang big time negosyante ang magsasanib puwersa may idea po ba kayo? Ako, ang naiisip po dyan, walang iba kundi po ang TB5 at RPN9. Na i-post na din yan sa ilang kapatid page at once na ito po ay na naayos na, no? na na lahat. Araw-araw na po nating mapapanood ang Itbulaga sa RPN9. So, tandaan niyo po ba yung sinabi ni Tita Soto noon na maaring ang Itbulaga ay araw-araw na pong mapanood sa RPN9. Abangan niyo yan kasi napakalaking tulong po ng sanib sa magaganap na ito ng dalawang big time na negosyante. No? Kasi napakalaking tulong po nito sa magiging ratings ng Itbulaga. Diba? Kasi hindi lang sa Itbulaga o Meere ang it, ang uh, Itbulaga. Hindi lang sa TV5 o Meere ang Itbulaga kundi sa RPN9 na araw-araw. And siyempre, mas maraming televiewers ang uh, makukuha natin once na ganito po ang nangyari. Okay? So abangan natin 'yan. Big news po ito. Samantalang pag-usapan naman natin ang tungkol sa issue about sa GMA na kung saan ito nga daw pong GMA ay namumuro na po sa si MTRCB. Kung inyong matatandaan kanina sa update natin, no? Dalawang show ng GMA ang nakatanggap ng maraming reklamo sa si MTRCB, yung Abot Kamay ang Pangarap at yung Black Rider po, na dalawang programa ng GMA. Marami pong natatanggap na reklamo ng MTRCB sa dalawang show na to ng GMA. Ngayon naman, eto na naman at meron na naman pong isang show ng GMA na kung saan ay malinaw na lumabag po sa regulation ng MTRCB. Walang iba kundi po ang morning show ng GMA na unang hirit na kung saan itong isang host ng programa po na si Maring Winnie sa kanilang segment doon na or palaro-palaro na red set draw, ay nakapag-drawing po ng ano ng lalaki itong si Maring Winnie. Basta yun na yun, alam nyo na po yun, ano po ng lalaki. Alam naman natin na bawal po yan. Umagang-umaga, yung mga estudyante pa naman, eh, yan yung time na kumakain sila. ba diba? Tapos yan yung makikita ninyo sa isang morning show. So, ano po ang iisipin nila dito? 'di ba, na normal, normal normal na 'yung mga ganyang nakikita nila, 'di ba? Eh kung iisipin, eh parang parang family oriented na nga naman itong show na 'to. Pero sa nangyari at nakita po ng maraming netizen eh, nagiba po yung tingin nila sa show na to. Kaya itong si Arnold Clavio po, todo tabon kay Maring Winnie, habang binubura yung drawing na yon kasi nawala din po itong si Maring Winnie. So pag na live po ang inyong show, extra careful tayo kasi hindi natin may edit yung mga nagagawa natin dyan. Eh. Diba? ba? And agar agad pong nag-viral itong uh, pangyayaring ito sa TikTok. Itong eksena na to sa uh, unang hirit No, ang sabi nga po ng ilan, malinaw na warning or violation na dapat ito mula sa MTRCB, no? Talaga daw na namumuro na ang show ng GMA dapat daw ay uh, i-orient ulit si Maring Winnie or yung iba pang mga host kasi tila daw baga nakakalimot sa mga dos and don'ts once na nasa isang live show.